guys! And hello! Welcome back to my channel. This is Jhaiann's vlog. And today po, ang ating topic naman po is kung paano ako maglagay ng music background sa live stream using OBS. How to add music background to live stream using OBS Studio 2020. So yan po ang ating topic ngayon at tuturuan ko kayo kung ano yung step by step na gagawin ninyo para magkaroon kayo ng music background sa inyong live stream kung ayaw ninyong mag-live stream na nagsasalita or nagsha-shoutout. This way po is makakatulong po sa inyo para kahit pa paano kung ayaw nyo magpakita sa harap ng camera. This naman po is makakatulong para magkapag-entertain kayo ng inyong mga viewers using your music background na ginawa. Gusto nyo yung music background na disco or music background na love song or ganyan, romantic ganyan, pwede pong gawin. So, ang kailangan nyo lang pong gawin is si OBS Studio at doon po kayo magla-live stream. And then po, ang ginagamit kong editor sa aking paggawa ng music background, ipapakita ko po mamaya. So, hindi ko na ipapakita yung buong detalye kung paano ko in-edit yung video. Kumbaga, ipapakita ko lang po siya kung ano yung ginagamit ko pang edit. So, simulan na po natin yung tutorial ngayon para kahit paano hindi po tayo matagalan. So, see you. So, yun na guys, kung napapansin po ninyo, nandito na tayo sa ating OBS Studio. At nakapag-setup na po ako guys. Kumbaga, sinet-up ko na siya para kahit pa paano mamaya, para hindi na tayo matagalan. So, nilagyan ko na po siya ng image background. So, yung image background po, nasa sayo na po yan. Bahala na po kayo kung paano ang ilalagay yung image background dyan. And then, naglagay na rin ako ng title na Welcome to my live stream. Kung nakikita nyo, ayan, Welcome to my live stream. And yung browser po is ito naman po yung subscribe live count ko. Kung napanood po ninyo last time, yung last videos ko is yung paano maglagay ng subscriber count live. Thank you so much po sa pagnood. And then, naglagay din po ako ng text na party music live stream. Kasi nga po, itong live stream natin is hindi ako magpapakita. Kumbaga, live music lang talaga siya. Music live stream. Kasi ito yung ways na kung ayaw mo magsalita sa harapan ng camera, meron kang ways para kahit paano hindi maboboard yung nanonood sa'yo. At least kahit paano, pwede niyang itambay yung phone niya dyan. Kung malakas ang signal niya, itatambay lang niya yan dyan. At continuous lang yung playing niya, diba? At least kahit paano, nakapagbigay ka sa kanila ng entertainment, di ba? So, ayan guys, saan ba ako nag-edit ng aking videos, ng aking music videos? Kung nanonood kayo before ng aking live stream, nag-music background ako, and then, yun yung pinaka-music ko, and marami po nagsasuggest sa akin na gumawa ako ng tutorial kung paano ko daw ginagawa yan. So, this is it na guys. Shoutout po sa inyo lahat. Ito na po yung ways natin. Si OBS Studio po yung ginagamit ko para mag-live stream with music background. So, ayan. Ito nga po pala guys, yung ginagamit ko, MOVAVI Video Editor Plus. Yan po yung ginagamit ko pag-edit ng aking videos na ginagamit sa music background ko. So, kasi ang laptop po, kasi bihira ko lang talaga gamitin ito. Ginagamit ko lang ito pag ako minsan nag-live stream dito sa loob ng bahay at laptop ang gamit ko. Hindi ko naman dito madalas sa labas pag ako lumalabas. So, ayan guys, kung napapansin po ninyo, yung background naman kasi guys, yung music background, kukuha ka lang po sa files kay audio library. Doon po ako kumukuha ng music background ko sa audio library para wala pong CPR. Pero sa audio library, meron po mga music doon na may CPR din. Kaya ingat-ingat lang din po tayo sa CPR natin, So, ayan, kukuha ka lang po dyan ng background ninyo, kung anong gusto ninyong background. Marami ka naman pwede magpili dyan, kumuha ka lang din po kay Google. Kasi doon lang din ako kumukuha ng background image ko sa kay Google. Google Chrome. And then, yung music background, yun nga kay audio library. And then, ang gawin mo guys, cut mo lang siya, wag mo siyang ipo-full. Para kahit pa paano, hindi naman, yung baga para iba-ibang music yung maririnig nila. Kumbaga, sa isang videos, mga 5 videos, 5 music ang gawin mo, at ikakat-cut mo lang siya, diba? Ganun yung ginagawa ko, kinakat-cut ko lang siya. And, ayan. So, yan po guys, yung ginagamit ko na pang-editor, yung MOVAVI Video Editor Plus. So, hindi ko na papakita kasi matatagalan tayo kung paano kung ginagawa yon. So, yun lang po yung short natin. So, and then, so, ayan na guys, kung na rin nakapag-edit ka na ng music videos mo, and nakapag-save ka na, ang gagawin po natin, dito tayo kay OBS. Nasa OBS Studio na po tayo, So, i-click mo lang po itong plus. Ayan. I-click po yung plus. And then, punta ka po kay Media Source. Ayan. Si Media Source po ang kailangan natin. Media Source.
And then, lagyan mo title, siguro media source na lang. Okay na yan. And then, okay. Tapos dito, sa browse, mamimili ka na ng videos na ilalagay mo. Music background ilalagay mo. So, ayan. Dito tayo kay videos. MOVAVI library. So, ito na lang nilagay natin na sample ko. Yung last na ginagamit ko last time. Oh, yan. My new live music. So, open mo lang siya. And then, i-click mo lang po ang okay. Para makita mo siya. Tapos, dikitan mo lang siya guys. Or kung gusto mo siyang i-pull, pwede naman. Pero dahil nga may background ka na, so liliitan mo na lang siya dyan. At ilalagay mo lang siya dyan. So, yan yung ginawa kong music background guys. Wait lang, lagyan natin ng music para marinig ninyo. Joke. Pangsang. Balik lang ila dito kapag atat talaga, nag-gato lang. So, yun na guys, yung sample ng music natin. So, kung makapasin mo po dyan guys, eto, yan. Kung nakikita nyo dyan, kailangan nyo po siya i-click na loop para tuloy-tuloy po yung pagtugtog niya. Kailangan mo po siya i-click na loop para hindi siya mag-i-stop. Kasi pag hindi mo siya ni-loop, mag-i-stop siya and then i-angat mo naman siya ulit. Para tuloy-tuloy na siya, i-loop mo lang siya. And then, okay. So, ayan po yung kung narinig ninyo yung sample music natin. Yan po yun. Tapos, after mo yan, then okay na yan, ilalak mo lang po. Para tuloy-tuloy na yung music, tuloy-tuloy na po yung tugtugan, tuloy-tuloy na yung sayawan. Di ba? Party-party na. So, yun po yung sample natin, guys, kung paano ako maglagay ng music background sa aking videos or sa aking live stream using OBS Studio. So, all you need to do first is to just edit your video first. Edit your music video using what software you have. Filmora 9 or MOVAVI video editor. So, yung po yung ginagamit ko yung MOVAVI. So, kung gusto po ninyo magkaroon ng MOVAVI video editor, ilalagay ko na lang po yung link niya sa baba para magkaroon din po kayo. So, yung OBS Studio naman po, kung kayo ay wala pa pong OBS Studio, ililink ko rin po yung link po niya sa baba. Ilalagay ko po sa description box. So, yan guys. So, step by step tayo ulit. So, first, kailangan mo muna mag-edit ng music video using MOVAVI. So, yan. Basta kahit anong software, meron kayo na pang-edit ng videos. And then, second, go to OBS. And click nyo po itong plus. So, click nyo po yung plus. Go to media source. And then, okay. And then, pag nakapili na kayo ng kanta, kailangan mo po siyang ilulup. Kailangan mo po siyang ilulup. So, example, this one. So, ito yung sample natin, di ba? Ito, ayan, nakaloop siya. Para tuloy-tuloy yung kantahan, tuloy-tuloy yung tugtugan, hindi na kailangan mag-aangat ka. So, ganun lang po, and then, okay. So, siguro naman last time napanood yun na kung paano mag-live sa YouTube, di ba? So, iyan mo lang dyan. I-click mo lang po itong settings. Ulitin lang po natin. I-remind ko lang po para kahit pa paano is baka hindi nyo nakalimutan nyo na. So, click nyo lang po yung settings and makikita nyo po dyan si stream. So, pupunta ka lang po kay stream. And then, ilalagay mo po yung stream key na makukuha mo doon kay YouTube. So, kukunin mo yung key, yung stream key doon sa YouTube Classic, and then ika-copy mo and ipipaste mo dito kay OBS, and then okay, and then start mo na po sa pag okay na yan, start streaming ka na. So yan, start streaming na. So okay ka na. Kahit di ka na magpakita dyan sa harapan ng camera, nakapag-live stream ka na, nakapag-entertain ka pa ng mga viewers mo. Di ba? Pack na pack. So, pwede ka rin maglagay ng subscriber live count or mga image dyan. Bahala ka na kung anong gusto mong gawin, pagandahin yan dyan. So, ito na, naituro ko na po sa inyo kung paano maglagay ng music background sa inyong live stream using OBS Studio.
So, I hope this video guys ay nakatulong naman po sa inyo at sana po nagustuhan po ninyo aking video ngayon. Don't forget to give it thumbs up. And if you are new here to my channel, subscribe to my channel and then hit nyo na rin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga videos na ipopost. More on tutorial po tayo, mga tips, something na matututunan ninyo kay Jhaianns. So, ayan guys, thank you so much for watching again my videos today. Kung paano, how to add music background. So, live stream using OBS Studio. See you again for my next vlog guys. And thank you so much. Have a nice day.